Welcome back to our channel sa Jamuchie. So ngayon mag-unbox naman tayo ng laptop holder at saka na monitor desk mount. Kasi parang na-feel namin na mas gusto nyo yung mga unboxing ko kaysa sa cooking and not charot lang. Okay, so as promised, so shout out kay Junrei. Annyeong! O, diba? Sumusubod ako sa mga fans natin. Charot, okay. So, i-unbox natin ito tapos papakita ko sa inyo how it looks like. So, importante kasi itong laptop holder kasi syempre yung laptop natin umiinit yan, and in terms of ergonomics, okay, importante yung ganito para yung may paganyo, ganyan. So later makikita nyo kung paano siya. So ito namang monitor desk mount, wala naman kaming monitor pero kailangan advance tayo mag-isip. Kahit walang monitor, dapat may pang mount para pag may monitor na, nakamaayos na siya doon sa ating Nook. Okay, actually sa Nook lang to ni Jambert, hindi ako kasali, pero may pa-premyo si Sir Jambert. Okay. Hindi pa niya to approved, okay? Galit na galit na nga siya sa akin yun eh. Pero, as promised, so mamimigay kami ng sapatos. Pero, may catch. Kailangan maka 1,000 follower daw muna. Kung di pa nga ako nakalampas ng 100 eh, okay? So, kung gusto niyo mamigay tayo ng sapatos, so please help me like and subscribe. Okay. So, kailangan maka 1,000 daw ako na follower. Okay? So, yun lang. Let's start unboxing. In terms of price, 4.8 pala itong dalawa. Discounted na daw yung binili niya sa Lazada. So, ito na yung laman niya. So, may mga pa-instruction ulit tayo dito kung paano siya gawin. So, susundin lang natin tong instruction sana. Okay? So, meron tayong paganito, paganyan, paganon, at paganere. Okay? So, let's start building. Uy! May malaki pa. Nasa behind the scenes po tayo sa paggagawa ng ating mount. Plastic siya, sayang, pero may ano din naman, bakal, medyo mabigat pa rin. So, tingnan natin kung paano niya gawin. Ay, ito pala. Nasaan na yung ano, baby? Ayan. Yeah, so ang maganda daw dito sa binili niya is at least dalawang monitor daw yung malalagay niya. Pero ang tanong, aanin mo ang dalawang monitor? Yan ito, sige, hayaan lang natin siyang magbuo. So, napaka-fascinating, ano? So, ganito magbuo nitong mount nito. So, kung hinahanap niyo ako nasan ako, gagawa lang ako ng smoothie. Tcharin! Para healthy kami bukas. Magsalita ko naman sa kubit. Teka lang, tinitingnan ko po eh. Ayun. So, importante tinitingnan natin yung instruction nito. So, unlike dun sa table, ito, maraming mga screw. Mga ganito, may maliliit, may malalaki. So, talagang kailangan saktong-sakto. Kasi kung mali yung paggagawa natin, ang tendency is baka malaglag yung monitor. So, yan. Sige, hayaan lang natin siya magkaroon ng peace of mind. Lalayo muna tayo. O, diba? Hindi ko nasubaybayan. Nakadikit na daw. Ayan. Kaya lang medyo, ano kasi maliit yung space dito. So, ano? Okay ka na dyan? Anong verdict mo? Approve ba sa'yo? Hindi. Approve naman. Pababa naman kasi yung force eh, kaya hindi naman malalaglag. Alright. So, anong next natin gagawin? Ito naman. Alright. So, let's start making this. Ano itong ating laptop holder. So, mukhang hindi naman siya as complicated doon sa mount natin. Siguro. Not sure. So, let's just watch him complete it. Hinihintay natin si Jambert tapusin yung kanyang mga gamit. Magmamassage muna tayo. Okay? So, ito is magkano natin ito nabili? Okay. Basta sa lander sa amin ito nakabili pang massage ng likod. Okay din naman siya. Ay, sarap. So, yun lang.
Nalabuan kami dito sa portion na to, pero tingnan natin kung hindi malalaglag yung laptop, ha? Ito ang itsura. Na-mount na natin siya. At mukhang okay na siya. Tapos ito, nakaabang para sa monitor. Alright, so iset up lang namin siya ng mabuti. So, kamusta naman ang feedback mo dito sa nabili mo? Hindi ko pa mawari. Alright, so is it a good buy or a bad buy? We'll see pag may monitor see. na. Okay, we'll see pa daw. So, sa mga nagbabalak na bubili nito, so, bahala kayo. Sige, bili lang kayo. Pero sa judgment ni Jammer ay, okay, so it's a so-so buy, okay? So, tingnan natin niya paano pag malaking laptop yung inilagay. So, 17 inches ba yan? So, kaya naman. Okay, so ito, ilang inches tong isa mo? 14 lang. 14, okay. So, pwede ito sa malaki at saka sa maliit. So, kulang na lang ng monitor. Anyang! Ayan, and finally. So, okay na daw siya. So, ang verdict mo ay sulit, not sulit. Hindi siya fit sa table perfectly. Pero pwede na. Alright, so yun na. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!